Maraglain maglinakuan to guys. Mara magba. Maragba baba. Say ba. Say ba good. Maragba ba maragba. Joke lang. Joke lang guys. I don't know that he does to make you smile, and I better make you cry. Kita kebalik na guys. There are 1,000 miles, but my love is all I have to give. Without you, I don't think I can live. Minga naman tag-karaoke guys. Karaoke guro tayo niya guys. Concert ba? Concert tayo niya guys. Ilang gabi na akong dito, di ko maisip bakit gano. Di ko maisip bakit nagkalayo. Ano dito? Di ko maisip bakit nagkalayo. Ano dito guys? Ay, medyo hangak guys, no? Kailangan juga kanta-kanta guys. Ang kaso lang, maula lang ko. Pero sa una to guys, berkaron kanta naman ko guys, bisag yabag. Diba? Concert pa man gani ko. Bisag yabag. Naman po'y mananaw. Bisag gamay. Napo'y mananaw bisag gamay. Pero madara kay malingaw raman sila sa akong kayabag. Kayo nindot po kong tingog. Samot yun sila kalingaw kay siyempre nindot tingog. Pwede na natin pangarapon guys. Mga tuwa lang ang mga kanta ta. Huwag di na mabitin ba. Kanta-kanta lang good. Kailang murag pugi-pugi ang dating ba. Atik-atik ulaw-ulaw pero chicks tirada. Siya si Roger. Siya si Roger. Siya si Roger, ang gwapong tao. Siya si Roger. Siya si Roger. Siya si Roger. Siya si Roger, mayong tao. Atik-atik, ula-ula, pero chicks tirada. Siya si Roger. Go guys. Tanawin ko to guys. Diyan na itong forma na wala kita na forma ng tao ani. Ulaw, atik-atik, pero chicks tirada. Siya si Roger. Si Roger, karibal niya si Peter. Tama ba ito guys? Si Roger. Wow nito.
akong cellphone. Wow, nito guys. Wow, tuh wow. Gisita na sila, gisita. Pemingan dito, kahiring wow deh. Kahiring, pako dito na ko agi pikas. Kahiring. Siya si Roger, ang gwapong tao. Arigatou gozaimasu. Siya si Roger. Siya si Roger. Mga duta dito, ila Roger. May gwapong tao. Siya si Roger. Saan o pag-agyan niyo ron? Nababag mo ni. Napasa kalusot. Kung magwalat ang takay. Dito mga siya pikas. Nakita yun na. Sabi na kung pa wala siya, pawala. No? Hindi lang dyan ka mag-apura guys. Kay makalusot rin yun ka. Hindi po ka magdali-dali. Kaya ano. Makalusot rin yapon ka. Karoon ako. Lusot na ko. Nasiplat gitong isa guys, no? Kawawaw ba? Sa istorya. Hindi siguro maglaro kung cellphone. Gabi man na ngit-ngit. Pindot mo kung mag-video-video gabi guys kay ang mga light ba mag-attract kayo sa itong mata, no? Nawaw. Kaya niya agi train, di ba? Nagpika-pika nga pula. No? Pindot kayo ba? Napay mga sugat sa mga sakyanan. Nanapoy train, di ba? Pindot kita naon ba? Kita mo na sa itong vlog na di nag-vlog na ng tirada ito diya. Lamang juga yung makarecord-record ng video guys kay in case na maunsa ka naka-record ba kita din mo nang clear dyan, no? Clear atong kan nindot lang ito guys. Kanang guys 360 guys. Kala guys, hindi pala itong ma-afford guys. Mahal pa kayo guys. Nindot mga 360 kayo. Kala niyo mo diri abesahit. Patindog lang ni mo. Kita na sa imong likod. Libot-libot na siya. Nindot ligay guys. Kapalit rata na pohon guys. Maayang chimpo. Hindi tagang problema guys. Pero laban Japan ko guys. Diskarte guys. Laban Japan.
Puso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gwapo, nagkandarata pagkanta at nagsisintonado sa kaba. Puno ng langit at bituin, kay lamig pa ng hangin. Ako'y naba. Minga nang karaoke guys. Wala nang karaoke. Karaoke. Sa una karauli karaoke. Karon wala na. Basta karaoke, magkanta-kanta na lang noon sa dili karaoke. Sani karon no, magkanta-kanta ko. Ano naman tayo karaoke. Palit kita ng Bluetooth no. Pero palit sunod kan guys. Tong JBL guys nga kunalay kwarta. Naghanag paganda guys eh. Pagkanin tubo. Sweldo. Naghanag mo tubo itong sweldo guys. Palit na pa guys. Wala man si baby. Wala si baby. Hello? Hello? Abot na ka? Abot na? Wala lagi ka nag-abri dayon. Minga ba daddy sa imo? Open mo na door. Close, oy. Tuk-tuk gani ko no kay close. Nandalam ba yung susi? Usab daw, bi? Yun na, close daw. Oh, wala pa ko tuk-tuk. Tao po. Ay, Lubi, love you. Love you to. Love you, baby. Love you to. Sige na, babay na guys. Oh. Close, open. Open anak. Tani. Hey, si ate, love you. Love you ate.